Hi guys, good morning! Hey, what's up guys? It's me, Jovi! Isa na namang araw. Thank you Lord for another day. Isa na namang araw ng puro kain. Magluto na tayo ng breakfast. So, yan. For today's breakfast, magluluto tayo ng egg and bacon. Ang bagal ng jumping jack. So, for today, ita-try natin na hindi mag-rice. Bilang, again, inuulit ko, for today, susubukan kong hindi mag-rice. Kahit na parang ang sarap ng bacon sana sa rice, no? Tapos yung rice, yung egg sa rice. Ita-try natin, guys. So, yan. Tingin tayo ng water for the green tea. Feeling healthy. Super kain naman kahapon. Super kain ng pancake. Super kain ng kanin. We'll try. Ayan na guys. Bacon and eggs. Napakaraming eggs. Ito yung akin. Hindi ako mag-rice for today. Huli! Ayun si Kuya Greg. Ano yun Kuya? What's that? Coffee with mint. Coffee with mint? Coffee lang. Ate Grace. Hindi sila magkakanin. Ita-try natin hindi magkanin. Ayaw nilang maniwala pero si Kuya Greg natuwa. Kasi marami na naman kami matitipid na bigas. Nahubadan yung lumpia. Hindi ko tsakawali. Maalat yung ano ko yan. Bacon. Masarap yung kanin, no? Kain natin to. Kain natin to. Tapos na akong kumain, guys. Napagtagumpayan natin ang egg and bacon only without rice. Pero si Kuya Greg, I don't know lang. I don't know lang talaga yung konting rice. Nadala ng kwento. Nadala siya ng kwento. Harry Potter pa more! Gabi bilis. Baka sa TV pwede, hindi sa laptop. Hindi siya nare-read eh. Baka malood na. So, ayan guys. Yung kagabi kasi, ang natapos ko lang yung 2. Tapos medyo nasimulan ko yung 3. Kaso hindi ko na kinaya, nakatulog na ako. Si Kuya Greg natapos niya yung 3. So, katatapos lang niya magkwento. Ngayon, 4 naman. Ewan ko lang, baka matapos namin ngayon hanggang 7.1. So, ayan. Sisimulan na natin ang Harry Potter 4, Goblet of Fire. Quarantine kasi kami ng parang to. I'm not here. Where's your friend? I'm here. I think there are. There's attack the Lord. Paano siya nakawala ka? There's attack the Lord. If you're anything, you can show that one. If you're anything, you can show that one. Then, yes or no? Yes. I'll just leave later. If someone leaves me, if somebody if someone at almost house. May commentator. Are you okay? Are you enjoying? Asking him, he must ask me if I'm okay. No. Tapos na kaming manood ng Harry Potter and the Goblet of Fire. Ngayon, ang haharapin naman natin is sinigang na manok on fire. Ayan. So, nababad na yung chicken. Magluluto tayo ng sinigang na manok. Yun ang ating lunch. And it's already past 12 na, mga 12:15 na.
Pero late naman kami nag-breakfast, so medyo busog-busog pa kami. Grabe, no? Parang yung mga vlog ko lagi nandito sa kitchen o kaya sa, sa sala, ganyan. So, luto muna ako. Luto muna tayo, guys, kasi nagugutom na rin kami. Nasangkot siya na natin yung chicken. Ayan. Kamatis, patis, and sibuyas. Pakukulaan lang natin siya dyan. Hanggang sa makuha nila yung lasa. Bago natin lalagyan ng water and yung pampaasim. Yan. Sarap. Tapos, nakapag saing na rin. Nagsasaing na rin. Tingnan nyo guys, ang dami natirang kanin. Kasi diba hindi ako nag-rice? So, ibig sabihin, itong part na to, akin yan. Grabe. Grabe, no? Ang dami kong kumain ng kanin ngayon. Kaya hindi ako nagtataka na ang laki ko na naman, eh. So, quite an achievement na hindi tayo nag-rice kaninang umaga. So, hindi ako masyadong feeling bloated ngayon. Hopefully, ngayong lunch, hindi tayo mag-rice. And then, for merienda, hindi ko alam kung anong may merienda rin natin, eh. Hindi ko alam kung anong for merienda, pero hindi tayo magra-rice for today. Yun ang goal natin. Pa-unti-unti lang muna ulit. So, pwede na natin siyang lagyan ng water. Ayan. Kasi luto na yung chicken. Make sure matagal nyo siyang sinimmer para luto na talaga yung chicken. Tapos, pag nilagyan nyo ng water, ayan, pakukuluin na lang, lalagay yung sinigang mix, and voila! Ready na tayong kumain. Itong, sinigang sa sampalok mix, gabi. Ang ilalagay natin para medyo malapot-lapot kasi meron siyang gabi. Excited na ako. Diba pag sinigang dapat maraming tubig? Kasi mahilig kami dito sa sabaw, so, parang balon. Puno na. Sibig. Ano ba yung buko? Nilagay na natin yung pang-asim. Kumukulo na. Pwede na natin lagay yung gulay. Last yung gulay para hindi siya ma-overcook. Tapos, ano to guys? Romanian lettuce. Lalaka, may nasamang malaki. Hindi siya nahiwa. Ulit. Ayan. Romanian lettuce siya. Tapos, siguro mga 2 minutes na lang. Then, it's done. That's it, guys. Kain na naman. As usual. O, yan na. Wala akong kanin. So, ito lang ang akin. May proof ako na hindi ako rice. Ayan o, ang galing nung sinigang sa gabi mix. Talagang thick yung sabaw. Thick o fake? Hindi, thick. Ayun o. Napakalapot niya. Harap. Hindi ka magpapag-water. Hindi. Kain tayo. Sarap. Sinigang. Asim. Ito naman yung manok. Kasi walang blood. Ito masarap. May patis. Ang asim. Sarap. Hindi siya yung maasim na masakit sa masakit dito. Thank you. Hey guys, so nandito na tayo sa kusina. Malapit na maging kuya. Malapit na maging cooking channel tong channel natin.